Ayan, so good evening, no? Bali, welcome to Paolo's Corner. Paolo's Corner, and sorry, medyo ano ko na. Uh, it's already 9:55 p.m. I ordered online ng top box for my Sniper 150. Siyempre, sa ngayon ang hirap bumiyahe, lalo lalo't walang box, diba? Walang compartment si Sniper. We'll do the unboxing of the SEC top box 32 liters tsaka ng Sparrow bracket natin. Hopefully magandang magiging pagkakabit ko. Try ko rin ikabit tonight para pagpasok bukas magamit na ng maayos. Okay, so dito sa Paolo's Corner, guys, mga stuff na about sa motor siguro or kung ano man yung ginagawa ko din sa mga susunod na video si Ynah's Corner naman. So mag-upload din naman siya. Nakausap ko yung seller kahapon, actually from Marikina lang din. Mabilis naman mag-response. Yun nga lang, galing Laguna, kaya siguro na late. Pero originally usapan 5:30 pero magte-10 na. Sabi naman kaya pa. Dapat meet up pero at least i-deliver na niya dito. So i-wait ko na lang. So hi guys, update, no. Dumating na yung order natin. So ayan. Okay, so buksan na natin. So hopefully walang maging problema tong item natin. So ito yung teka lang, kuha lang ko ng chilyo. Sayang nabasa yung kahon pero okay lang. Last dish naman na kasi. So buti nag-deliver pa. Hindi ko na na-videoan yung nag-deliver kasi nagmamadali rin syempre. Gawa nga ng umuulan. Unahin natin guys, no. Itong SEC Sparrow bracket for Sniper 150. Okay. So maganda yung pagkaka-package niya. May bubble wrap ng kasama para at least hindi magasgasan habang nasa biyahe. Uy, nakascotch. Ay, charot. Di pala. Ito pala yung kabuksan. So and guys, yung Sparrow bracket natin, no. Okay. So nakalagay load limit 3 kilograms and made in the Philippines SEC. So sabi do sa YouTube, no, kailangan malalaman kapag original, kapag meron sa likod nung logo nung SEC. Okay. Then punta tayo dito sa pinaka box natin. Uy, naka-tape pala. Okay. So, ito yung binili natin na 32 liters. Okay na box. So, let's see kung ano itsura niya sa loob. Okay, so malaki siya. SEC Motosupply.
Ayan, SEC. Okay, naman hindi siya agad nasisira. Then, ayan, may bracket sa ilalim. Kasama. So, let's check guys. Ano yung tsura ng laman niya? Uy, what's this? Ganda rin ang susi niya. Hindi yung typical na kulay pula. Wala na ba tong scotch tape? Oh, may scotch tape pa yata. Hindi, wala na. So, try natin. Okay. So, nakalagay. To open, turn to right. Okay. Wait ka. So, ayan. So, guys, malaki yung space niya. Siguro kasya yung Evo helmet namin dito ni Ynaaah. Nakalagay max load niya ay ayan 4 kilograms. So, unang try natin guys, itong Evo GSX 3000 helmet. Gumalaw. Okay, so check natin kung pasok ba yun sa box. So guys, pinasok ko yung Evo helmet ko. Pero bakit di kasya? Ito sobrang laki ng helmet namin. Or dapat ba siya pagilid? Di pa rin kasya. Wait lang. Bakit sa review? Hindi kasya yung helmet. Nyari. Try ko balik na rin ang pagkakalagay. Ayan. Hindi talaga eh. Try natin ba tagilid? Ayun. Pag ganun dapat. Okay, so done na tayo. No? Picturean ko na lang din. So guys, di ba kanina nabanggit ko, may kasama na siyang base plate. Ayan, pakita natin yung base plate. Ayan, may logo rin ng SEC. Kaso kinabahan ako, sabi ko bakit wala yung pinaka mga tornilyo. Mga inaiwan pala sa kahon. Ayan, so para mag-fit guys, tatanggalin natin yung nanditong goma. Goma lang naman yun, wala namang problema dun. Ayaw maayos. Sorry. So ganda na ano, ganda ng forma. So there you have it guys, no. Nakakabit na siya. So may lagay na tayo ng gamit. So what's up guys, no. So Monday ngayon, nagamit na namin ni Ynaaah yung top box
So papakita ko sa inyo guys gaano karami yung laman niya. Ayan, so sobrang laki ng sobrang dami yung pwedeng ilagay. So kanina dito yung bag, laptops. So dito yung mga essentials. Like, ayan, earbuds, eyeglass, tsaka yung, saan yung power bank? So there you have it guys, no, our sec box with my Pepper Sniper150. So shoutout nga pala sa classmate ko nung college, kay Eugene, pare. Kumusta ka dyan? Pa-shoutout sa'yo, no? Okay, so rights na tayo guys. Pwede na. May compartment na kami ni Ynaaah. So again, this is Paolo and welcome to Paolo's Corner, and see you on our next video with Ynaaah.